Nonoy. King po ang apod ni Si King King. Pero ang tunay niyang pangalan, Sian. Kilian. Sian. Sian. Iyo po. Kumagibi, ano? May dala kaming pasalubong sa'yo. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan, tatahakin po natin itong daan papunta dun sa batang nangailangan din ng tulong. Ayan po, andito naman po kami sa bulubundukin na naman. Ayan, ayan, maulan. Saan ba yun? Diretso. Ayan, mga kalingap, pupunta po natin yung bata na nakita natin sa Facebook. Tara po. Mga kalingap, nakita nyo yung mga matataas na nyug. Ayan. Nasa lugar kami kung saan kami lang ang nakakaalam. Bitawan po na. Ano yan? Ayan. Ay, pamagat yung aso. Ayan, meron po kami dito tutulungan na bata na may sakit na hydrocephalus. At pag nakita nyo po, talagang maawa po kayo sa kanya mga kalingap. Ito po yung bahay nila. Ayan. Tabo. Andiyan si Aki. Ayan. Magandang hapon. Ayan. Ba't? Ano? Turog? Pwede makilaog? Mata o puntabang para kay Nini. Ayan. Ayan po si Nini. Ay, Nini. Nonoy. Ay, hello Nonoy. Wag maghibi. Pag ganyan po kaya gusto, yan. Hindi siya. May regalo. May regalo. May Santa Claus. May regalo, Nonoy. Ay, baby. Ay, si Nonoy. Ano pa ni Nonoy? King po ang apod ni Si King King. Pero ang tunay niyang pangalan, Sian. Kilian. Sian. Sian. Iyo po. Kumagibi, ano? May dala kaming pasalubong sa'yo. Oo, ito. May gatas dito. Oo. Nahiling mo na eh. Kinagatas niyo pa po yan? Oh, gatas. Meron pa dito. Gatas din pero ano. Masaya. Natutuwa ulo si King King. Ay, may regalo na naman si Ebe. Oh, asukal. Nakaintindi na siya. Iyo po. Kape. May bigas pa ito. Salamat po. Ayan. Naiintindi. Nagba-vitamin siya. Ngunyan po, dahil mo siya pig-vitamins at pig-ano niyo po siya kung nutroflex. Oh, may pambili ka pang vitamins mo. Punta dati mo. Madali. Ne. Nakakapot na siya. Iyo po. Kanya, Ah. ito sa iba. Ang Alam niya. Ito pa. Galing sa ating mga mabubuting sponsor na OFW. Salamat. Alam niya yan, alam niya. Si King. Masaya na siya. Hi. 10 taon na siya, 10 taon na. Iyo po. Ang lit ng ano niya, no? Kamay niya. Pwede man. Bakit baka Dati po talaga arog siya kaya May pira. ano ka to kang espesyalista katong pigdaran siya sa espesyalista. Ano sabi ko? Maabot po talaga dang ano na masaradit ang hawak niya. Tapos Naku, kawawa naman. mahiling daan marisang dakula na payo niya. Pero kinakaya pa niya naman. Ano? Iyo po. Kumakain na po siya ng kanin. Iyo po. Dinadiapers niyo lang. Maluto. Mas gusto niya ang maluto kaysa sa
Argan Cerelac, Hmm. oatmeal yan. Ay, ano. Alam niya pala ang kwarta, ano? Bibili mo yung vitamins, ano? Pag sa iya, Hindi siya nakapagsalita. pero naiintindihan niya. Pag, Naintindihan. Kala niya siguro kung ano lang kami, ano? Natabang kami. Ayan. Ano pong pangalan niyo na? Ruby po, Ruby Robles. Apo. Ayan, nakita namin doon sa ano. Kanunan niyo po yung ano kanina? nag-igdi lang po siya, anuhan lang po kami. Mm. Diba? Ayan po si King King. Wala man siya nararamdaman ngayon. Ay, may si King King. Pag day, Alam niya na palampi niya, alam niya. day niya po kaya bistado, iyan, naghihibi siya. Tapos, Ayan. Pero pag alam niyang tutulong sa kanya, okay na. iyan, permi niya na po siya manhili. Lagi ka namin babalikan dito. Ano, gusto mo? Wheelchair gusto niya? Igwa kaming stroller. Ay, may stroller kayo. Dadi may siya pwede sa wheelchair. Ay, yung ano, kasi 10 years old na pala si King King. Ayan po mga kalingap, nagbigay po tayo ng kahit kunting tulong para kay King King. Dahil nakita natin sa Facebook sa pamamagitan ni Dong TV, nakita po natin yung post niya. Ayan, pinuntahan niya. Ayan mga kalingap, yung ano natin. Ito po yung bahay nila. Ayan. Ito mga kalingap, bahay nila. Bahay ni King King. Ayan, may mga lutuan sila, ano. Ang lutuan nila is kahoy, mga kalingap. Ayan. Ito yung hugasan nila. Ang bubong anahaw, mga kalingap. Nung nakita ko yung bata, mga kalingap, talagang nakakawa. Rato niya. Katong ano mo siya sa ano. Kailan po siya pinanganak? Kang April po. April. Ay, nag-birthday na pala siya, no? Mm-mm. Kawawa na si King King. Ma-11 siya ngunya na. Grabe, ali talaga ng ano niya, no? Parang buto na lang. Diyos ko po. Pero binabitamin ko naman po siya, no? Nagkakakan siyang maluto. Kawawa naman si King. Pero kaya pa niya. Masayahin pa niya bata na. Pag Arkin may nagkakaraot nga ning dara ko lang aki, umang siya. Pero Ah, pag may mga aking sadit na nag-igdi, habo niya. gusto niya yung mga dakula lang na ano, haki. Oh, paano King? Uwi na kami. Bye-bye. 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 Salamat po. Ayan po kung sino pong gustong magtulong, magtabang. Ayan po si King King, 10 years old. Nakaka-awa ang kalagayan niya, mga kalingap. Ayan, atin ng pera para pambili na niya ng ano, kung ano man na kailangan niya. Vitamins. Ito naman yung gatas niya. Pwede sa kanyang gatas na yan. Iyo man po. Paano King? Bye-bye. Bye-bye. Salamat po. Sige te. Ayan. Bye-bye. Bye-bye na King. Ayan, pupunta man natin isang ano, tutulungan natin. Sige po, salamat. Salamat. Ayan, malayong lugar na naman natin napuntahan at isang mission na naman natin na pagtagumpayan at pag may nagbigay po ng tulong para kay King King, ating dadalhin na agad dito. Okay po, salamat sa mga suporta. At shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna's Vlogs, at sa lahat ng mga category A, category B, Kalingap. At siyempre sa mga reactor natin na walang sawang nagre-react para sa kay Kuya Bal at walang sawang tumutulong din kay Kuya Bal Santos Matubang, Kuya Junel Punil, ay Julay Punil, ayan, Kuya Julay Punil, RP Max Vlogs, at sa Dindo Balyaw, yan mga yan, Ria Olarte, at siyempre si Del Cabal, ano? Kabalyero. Del Cabaler yan. Salamat. Tsaka si ano, si Janet Salazar Oreo. Ayan. Salamat. Team Kalingap dance, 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 dance.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,